me, Kaven Bagsit, and welcome to my YouTube channel. And for today's video, gagawa ko ng isang content na unboxing from Lazada. So, before we start, don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button below para mas update ka sa aking susunod pang videos ako. So keep watching, guys! So ito daw po, guys, yung aking in-order sa Lazada na ring light stand. Dumating na po siya. Ito po in-order ko noong September 19, 2020, and dumating po agad siya noong September 21, 2020. So 2 days lang, dumating na agad yung order ko. So thank you so much, Lazada, for fast delivery and process notification. Kung mapapansin nyo, ito po ay napakamura lang. Kasi 555 yung total ng aking binili. So nakasale siya in last mall. Sa last mall ko siya. Really? And worth it naman. Ang alam ko dito is very good item and damage. So tingnan na natin. Buksan ko na. Samahan nyo akong buksan ko. Guys. So kapag mag-order po kayo sa ating app is mag-reviews kayo para ng mga comments and para satisfied kayo sa inyong order. Unahin natin ang stand. Ito po yung stand niya. So maganda yung pagkakapak ng item. Hindi po siya magaling dumating sa akin. Ayos yung item nito. So yung stand niya po. So mahaba to. Mahaba po kanyang pinaka stand ng ring light. So ito yung isa sa mga klase ng stand na ginagamit. Pwede rin ito sa camera, pwede rin sa phone, pwede rin pagpalit-palitin. Ito kasi mataas kasi ito. So ito, kailangan mo lang i-screw para lumabas yung stand. Ito na siya. Pag i-screw. At sobrang taas niya pag bali meron siyang tatlo pang isko dito para pag gusto mong patasin. So ito siya. Kung doon kami lang napunta ng mga 9 feet to 10 feet ang haba. Pag ito ay in-open lahat, pinahaba niya para makita na kung gaano kataas siya. Para maganda yung ilaw, pinaka-effect pag kayo ay video na gagawa ng editing or may ginagawa kayong live stream sa inyong phone, camera o laptop. So ito, baba ko lang. So ito, inaayos ko lang. So pwede pa ganyan. Yung start. Pwede rin naman. Ganun lang. Pag yung hindi naman ganun kalaki yung space, pwede yung ganun lang. So ito. So naka-stand na tayo ng ating stand ng ring light. Ito na yun. Ating LED ring light. Ito na siya. Buksan na natin. Ayan. So ito na po siya.
Bali yung size ng ating ring light yung nabili is 26 cm. Pero may mas malaki pa dito, yung 38 cm kung gamit camera. So ito na po siya. Ayan. Ito pa siya na-open. I-insert ko muna, then ito po ay may screw dito. Inalis ko na siya. Then i-screw nyo lang to. Screw nyo lang. Huwag po tayo mahihirapan kasi yung iba medyo nalilito. Kita ko po kasi sa comment sa iba is parang nalilito. So screw lang natin ito dito. Then mag-stand na po siya. No need to worry na hindi nag-stand. Ayan. Medyo nagpalo pa. Wait. Kasi natin. Ito yung pinaka adapt. Pinaka-plug. Mahaba yung wire niya. Siguro mga set kalahati hindi pa. Mahaba din. Yung pinaka-wire. So, pwede kayong gumamit ng extension wire pag kayo ay gagamit ito. Ayan guys. And ito na yung wing light natin. Naka-plug na siya. Then, ito yung pinaka-foam holder. So, ito yung ginagamit ko dito. Lalagyan natin siya dito. Pakita ko na rin. Sa likod, makikita nyo dito. Ito na siya dito. Natin siya i-insert. Kailangan po natin siyang i-insert dito. Yan. Isuot lang natin siya. So, hindi po mahirap maglagay. Napakadali po. Then, ito po ay kailangan natin i-screw. Ayan guys. Ito yung mga holder. I-screw lang natin yan. Open natin muna siya bago natin isuot. Okay, saka natin siya isuot dito. Kailangan luwagan natin kasi hindi susuot. So, okay na siya. Naka-plug na ang ating link light stand. So, kailangan po natin siyang plug. So, wala siyang kasama po na mismo plug adapter. Kaya ang USB cable type siya, kung papansin nyo. Pero na-try ko sa direct siya sa plug mismo ng kuryente. Ano po? Plug natin. Wait lang po guys. Sasalo lang siya. Ayan guys. So, eto na guys. Yan. Isaksak ko na siya sa extension. And okay naman. So, napansin nyo. Ito na. Well, ito yung ilaw. Yan, maliwanag siya guys. Sobrang liwanag. Kasi maliwanag siya. Bali for color, ito siya, unang kulay natin. Next, warm. Then fully white. Mas like ito sa una natin. Mas fully white na to. So pwede natin palitan ng mga klase ng ilaw. Ang maganda sa kanya ay may bababa po natin yung kanyang pinaka brightness kumbaga. Yung baba, yan, sa ilaw na yan. Gamit tayo ng medyo mababa.
pwede natin siya painahan para hindi ganun ka lakas, hindi ganun ka nakakasilaw. So yun guys, ang aking ring light in order kay Lazada. Ang aking reaction sa aking order kay Lazada is okay naman yung item, very good, and mabilis ang kanyang deliver process. Sana nakakatanggap din ang ibang inyong customer ng ganong kabilis na process within 2 days. Thank you so much Lazada for good and convenient na item ko nabili. Very satisfied, lagi silang mabilis mag-process dito sa aming lugar. So yun po guys, and ito na po yung aking pinaka content sa aking ring light unboxing. So keep watching guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel. I-click nyo na rin ang bell button ko para mas update ka sa aking mga susunod na videos upload. So thank you guys for watching. Thank you guys. Bye guys.